Hi guys, good morning, good evening. Good evening, good evening. Welcome to my live stream. Hello. Makakando. Naginano ka dida. Salamat sa thumbs up. Day, nagpitikam na naman. Papahusay kita. Kaya man makanihikuan, liming ho. Tahan ni hitak ko. Friendless. Waray, sarado. Dudong Pugak, hello. Welcome to my live stream. Thumbs up dan salamat Delphin Manubag. Ano nangyari sa lakad nyo kanina? Sino mga kasama nyo? May wifi ka na? O ba yan? Trabaho ba yun? Saan ba yun nagpunta? Ba't nandun kayo sa tabing dagat? Ba't nandun kayo sa tabi ng dagat? Marami pa bang ano dyan ngayon? Buhaya, huli ko. Anong klaseng buhaya?
Dagat, may buhaya. Baka butiki. Anong oras LS mo bukas? Gabi? May pasok ka ba bukas, Dilpin? Pwede mag sa tanghali kung wala kang pasok. Maaga pa ang dating. Maaga pa. May pasok pa. Ano oras ka? Alas 5? Oo, ang aga. Pwede rin. Hindi ko ang hirap. Hindi umaakyat yung revenue ko. Nababawasan. Ano ba yan? Ano yan? Paano yan? Hindi ka ulit mag-a-apply ng harang? Ako nga, revenue ko nagbabawas eh. Kasi hindi nadagdagan eh. Si nakakuha na siya. Si Unvlog. Si Unvlog ba yun? Sino ba nakakuha? Nakuha niya na yung pin niya. Nakapag-apply ka na dun sa tax. Wow, nakakuha na ng pin o sahod? TMGO, kamangyan mo, Justin O. Thumbs up po. Kamangyan. Hello, TMGO. Bago ka lang sa ko. Padikitan mo naman ako. TMGO. Kamangyan mo, Justin. Kamangyan. Sino si TMGO? Hindi ka padikit kay host, padikit. Baka naman pwede. Bigyan kita ng jacket, TMGO, kamangyan. May ka na, TMGO, kamangyan mo. Justin, thumbs up po. Salamat sa thumbs up, TMGO. Dikit na po ako sa host. Tagal na ba tayo kadikit? Parang ngayon ko lang na saan ba tayo nagkita? TMGO.
Mag-notification lang po sa akin na salamat naman. Asan ka ngayon, KNGO? Kinjibo? Kinju? Kamangyan mo, Justin. Siguro. Hindi ko matandaan. Mindoro. Malayo. Nandyan si Dilpin, ay si Dudong Puga Kanutoy ko. Saan po ba kayo? Nandito ako sa Manila, sa Alabang, Muntinlupa. Nasa Alabang ako. Baba ka ng link mo KMGO para mapasyalan kita. Dudong Pugak, baba ka ng bahay. Baba mo yung bago mong bahay para puntahan ka ng KMGO. Second account ko lang po ito. Anong mo? Yung totoo mong account? Yung una. M7 TV po. M7. Hindi ko matandaan kung saan tayo nagkita. M7 TV. Monetize ka na ba? Andiyan si Dudong Puga Kanutoy ko. Isang na yan. Monetize channel. Yung kanyang ay si Delpin Manubag. Ang main niya. Delpin Manubag. Ibaba mo ang iyong bahay. Baba mo yung mo kay MJO para pasyalan ko. Baka may premiere ka dyan, tamsa ka natin. Yung bago mo na lang video. Para puntahan ka ni Dudong Pugat Kanutoy ko. Delpin Manubag, nagbaba si kay MGO ng kanyang bahay. Hindi ko makita kung ilan na subscriber mo. Ito.
Dudong Pugat, nagbawa ba ng bahay si KNG o baka naman pwede. Live streaming pala to. Hindi pa tayo dikit. Ay, hindi pa pala ako dikit sa'yo. Ko na lang. Hindi na ako iwan ng message. Pinalimbang ko na lang yung iyong bell. Alam ko muna naman doon. Yan, dikitan na kita. Parang walang akong may harang ba ako? Meron. Harang pa po. M7TV. Thank you, M7TV. Bigyan kita ng jacket. Thank you sa paharang mo. Meron kang jacket M7TV. Medyo salamat sa thumbs up. Thank you M7TV sa thumbs up. Thank you sa patamsak mo, M7TV. Salamat. Tinitingnan ko kasi yung harang. Ang tagal. 13 minutes. Nagla-live ka na ba, M7TV? Ay, oo nga pala. Nakita ko. Yung pala nadikitan ko kanina. Binaba mo link. Ba yan? Salamin ko malabo. Naantok na naman ako. Ano ba yan? Pag nag-ELS talaga ako, naantok ako.
Delpin manubag. Tulong po ka pa, no, toy ko, baba mo yung bahay mo. Parang puntahan ka ni MG7. Gandang ka ba, ano? Busy lang ako. Salamat sa iyong pabiti. Taga dyan ka talaga sa Mindoro. MG7. Mindoro. Ano ba yan? Naantok ako. Ay. Saan sa Mindoro? Sa Oriental? Oriental, ano ba yung isa ng Mindoro? Meron ba Occidental? Occidental Mindoro? Ano meron? Occidental po. Saan banda yung Occidental? Banda doon sa may Rojas na yun. Malapit sa Rojas. Tagalog ang salita nyo dyan, di ba? Minsan lang ako live streaming. Every other day lang. Sa Oriental. Bali yung Occidental. Yung peri doon. Anong pier ba yung Tagalog po, pero Bisaya at Waray? Ha? Waray? Iwaray ako eh. Ang salita niyo may halong waray. Tagalog, pero Bisaya at Waray din. Ba't ganun? Ang alam ko, Batanggenyo at may halong Bisaya. Bisaya, Waray. Di, marunong ka rin magwaray ng konti. Panay. Lahi namin panay. Anong panay? Anong panay? MG, ang dami mong ninja. Salamat naman. Tamsak host ninja. M7 ninja tamsak. Bakit? Ano yung panay? Panay Island? Salamat sa pagpasok ng ninja mo, M7. Askim TV, thumbs up dan host. Askim TV, hello, good evening. Welcome to my live stream. Lagyan kita ng jacket. Waray. Saan sa ano? Saan sa Waray? Saan sa Waray yung lahi mo, in 7 TV? Ako kasi Samar, ako taga Samar. Waray. Buti. Samar at Panay po. Oo. Ako Samar. Eileen Hira. Animation, Eileen Hira and Mom. Hello, good evening, Eileen. Animation, ang dami. Busy lang ako. Salamat, Animation.
5 people in my house. Thank you, thank you. At 8 thumbs up. Asking TV, meron ka ng ano, jacket. Nagluto pa ako. Tanghalian. Tanghalian dyan sa ano. Saan ka ba? Saan ka ba, Eileen? Animation sa Abu Dhabi ka ba? Ay, M7 TV Ninja po. Bago lang. Ay, BG ko lang to. Salamat sa ano, sa pa-BG mo, ano, M7 TV. Salamat sa na pumasok sa aking LS ngayong gabi. Thank you. Askin TV, may ano ka na. Ah, sa'yo pala yun. Kala ko. Kala ko kung kanino eh. Sa Abu Dhabi po. Ganun ba? Thank you sa mga ninja mo, ano, ay animation, Aileen Hira and Ma'am. Medyo kagabi kasi hindi ako nakapag-LS dahil yung wifi ko naglulo ko. Yung pala, kahit wala pang 1 week, pag naubos na yung data mo, yung data niya, yung wala nang signal. Kaya hindi ako nakapag ano, LS kagabi. Nag-upload na lang ako ng video. Nung isang gabi, nag-ano ako, nag-LS mga sandali lang, naka-live, naka-StreamYard ako. Kasi may mga kaibigan ako na sabi, papasok daw. Hindi naman sila nagsilsipot. Pinatay ko na. Dahil dalawa ng viewer ko eh. Mm, 5 million in a house. Ang tagal ng harang. Ay, naantok na naman ako. Basta pag nakaharap ako sa ano. M7 TV ay na-mission. Thank you sa pa-BG animation. I'll hear and Ma'am. Abu Dhabi. Galing dyan sa Abu Dhabi si ano, MC Villaruel. Uy, ano nangyari? Bigla na lang naglolo ko tong cellphone na to. Maano sa mga picture. Bones at Chensa harang po. Bones at Chensa, hello. Welcome to my live stream. Mukhang bago ka lang, Bon. Padikit naman si host. Lagyan kita ng jacket, Haba ng harang. Salamat sa paharang, Bones Astins at Chensa pala. Oo nga, kaya lang di kami nag-meet ni MC. Lagi siyang busy, suot na. Oo. Parang ngayon, di ko na siya nag-ELS. M7 TV Ninja, pa-BG-BG lang.
Ewan ko kung babalik siya uli. Si Bones. Bones at Chensa. Sa'yo pa rin yan. Ano? M70. Ang dami mo namang ninja. Sana all maraming ninja. Ako ang ninja ko iisa lang. Saglit lang guys, aakyat muna ako. Diyan lang kayo, wag nyo ko iiwan. Diyan lang kayo guys Saglit.
Hi! Sorry. Danilo Rocabo. Kalimbang na post. Thank you, Danilo Rocabo. Welcome to my live stream. Baka hindi ka padikit kay host, Danilo Rocabo. Padikit naman. Baka naman pwede. May jacket ka na. Nilagyan na kita. Saglit lang guys. Inom lang ako. Kumuha lang ako ng tubig sa taas. Ano ba yan? Ang dami mong ano. Danilo, ang dami mong ninja ano. M7 TV. Parang iba yung lasa ng tubig ko. Ano to? Channel mo din? M7 TV. O ninja lang to. Animation. Nandiyan pa rin. 4 million and a half. Dami mo naman alagad, ano. Justin Ubihas. Si Justin Ubihas. Ubihas ka? Justin? M7 TV. Ano apelyido mo, ano? M7 TV? Bakit may Justin? Sino si Justin Ubihas? Sino si Justin Ubihas? Taga saan ka? Justin Ubihas, taga saan ka? Waray ka ba, waray? Apelyido mo Ubihas? Hala, Ubihas ako. Magkano-ano tayo? Kaya lang, iba yung spelling na Ubihas mo, isa akin, sa'yo naman ay. Alam mo, magkano-ano ba tayo? Taga-Samar din ako. Saan kayo sa Samar? Justin Ubihas. Meron akong kamag-anak dyan sa ano, Oo, sa Mindoro. Nagkamali po ng registration. Pero talaga yung ano mo, hindi ay. Ako magkamag-anak siguro tayo. Kasi Ubihas din ako. Ang apelyido ko Ubihas. Ayun. Magkamag-anak na tayo. Oo. Wala. Oo nga, Samar. Pero, anong pangalan ng tatay mo ay ano, pamilya mo? Kasi meron akong kamag-anak dyan sa Mindoro. Ubihas ang apelyido. Baka pinsan ko.
Nagbaba si animation ng kanyang Justin. Pasyalan natin. O, Uluhiyo. Uluhiyo. Hindi ko masyado kilala. Basta ako, ubihas ako. Marami kasing ubihas eh. Eileen Hira and Ma'am Live Mercury Jebel Happy Hotel. All, AI in UAE. Nasa harang pa ako, Eileen Hira and Ma'am. Dikit lang. Padikit lang daw. Ang ganda naman nito, Eileen Hira. Dayanito, ubihas. Hindi ko, hindi ko familiar, pero ang inaano kasi marami akong kamag-anak na malayo. Oo nga, sa tuktok ng bunok, ang ganda. Kitang-kita yung baba, oh. Ang ganda, parang sinira yung bundok talaga para gawing hotel. At meron pa doon sa tuktok talaga. Paano yung kalsada? Siguro nga Justin, mag-anak tayo pero siguro ang mo taga-Katbalugan. Meron ako dyan meron akong kamag-anak, meron akong pamangkin dyan sa Mindoro din, sa Oriental yata. Sa Kalapan. Ubihas din ang apelido. Daram. Taga Daram. Hala? Maabot pa pala ang ubihas sa Daram. Ubihas din ako. Ubihas. Makakando. Taga Daram City ka pala. Layo. Na umuwi ka pa. Maram ka magwaray. Dati palang dagat yan. Talaga? Ang kati ng ulo ko. Init. Marunong ka magwaray, Justin. Felicita po. Kilala na. Hindi. Wala akong, wala akong kilalang taga-Daram eh. Malayo kasi sa amin. Malapit kami sa San Juanico Bridge. Malapit kami Tacloban. Dikit ko na to. Ang ganda naman dyan.
Teka lang, ano. Salamat sa pabiji-biji mo, Justin Obeha. Malayo kasi ang daram. Malapit lang kami sa Tacloban. Dito lang kami sa dulo ng San Juanico. Ilang oras papuntang daram. Maabot na 4 na oras. Pero siguro kamag-anak tayo. Dahil maraming obehas na nagkakalat. Puro pa naman lalaki. Kaya marami. Oo. Meron din akong pamangkin dyan nasa ano? Oriental. Nakapangasawa siya ng taga Mindoro. Malapit sila sa ilog. Malaking ilog dyan sa Mindoro. Ang asawa niya ay taga Mindoro. Thank you sa 7 million in the house at 10 thumbs up. Kailan ka nag-i-LS, Justin? Akala ko yung pamangkin ko na Justin eh. Pero babae kasi yung si Justin Obehas din, pero babae siya. Aileen Hira, nakasweldo ka na ba? Aileen Hira and ma'am. Ikaw, Justin, na parang hindi ko makita yung subscriber mo kung ilan na. Muni ka na ba? Parang walang harang yung mo kanina. Hindi ko na na may harang. Ako, wala pa. Hindi pa ma-issuehan ng pin. Marami po dito dati sa blind galing dyan sa Marna. Muni ka na ba? Parang wala akong anong harang sa iyo kanina doon sa binaba mong link. Matagal ka na bang muni? Ako itong lang February. Kaya wala pa akong pin dahil di pa ako nakaano ng $10 para ma-issuehan ng pin. Nababawasan na pa nga Nababawasan pa yung revenue ko. Nabawasan ni Lolo. Hindi naman ako pwede magpalipad sa sarili ko dahil isa lang yung Gcash ko. Ay, na-mission. Naka-BG-BG lang. April 13. Bago lang. Ako, February pa. Maganda yung mo kasi dami mong ninja pang play. Ako isa lang. Isa lang ang ninja ko. Umuwi ka pa ng summer, Justin?
Ako siguro February 15 ba ako naman nun? Ako na magdadalawang taon na hindi ako nakakabakasyon dahil sa panahon ngayon. Oh, anong channel mo, Aileen? Mission? Yung Aileen Hira World? Hmm. Mahirap nga umuwi ngayon. Bukod sa mahal ang pamasahe Oh, hindi ka pa na nang nakakaapak na. Diyan ka na talaga pinanganak sa Mindoro. Kailan ka nag-i-LS M7 TV? Kasi nakita ko doon sa binaba mo, nag-ALS ka. Para mapasyalan din kita. Kung kapag hindi ako busy at salamat sa paharang M7 TV. Ay, binubura. Ay, bawal pala yung malalaking litra, M7 TV, binubura ka ni Dudong Pugat, nandiyan pa si Dudong Pugat, kanutoy ko. Salamat sa paharang. Binubura ka ni Lolo. Bawal yung malalaking litra. Animation, nandiyan pa rin. Huwag ka magbababa ng malalaking litra, bawal. Bawal. Binuram. Kala ko si Lolo nagbura. Ilan ang channel mo, M7 TV? Dati nung nag-uumpisa pa lang ako ang dami kong pinupuntahang LS para makomplete lang yung 1,000 subscriber. Ngayon, hindi na nadadagdagan yung aking banana. Kasi bihira na ako mangisda. Busy kasi sa araw-araw. Ganito, pag gabi, alas 9, yun lang ang pahinga. Anong main mong isa? Animation harangs. Wow, ang dami mong ninja. Siguro may computer shop ka. Ayun, si PMGO. Ang isang main. Dami mo namang ninja. Isang oras na pala ako.
Naka-isang oras na ako. Harang muna sabi ni Dudong puga ka na toy ko. Mag ano ka bukas, Dudong pugak ay di manubag mag-itis ka. Sayang, walang laman yung ano ko eh. Walang laman yung Gcash ko. Matagal na po sila dito. Marami daw po kami mag-anak sa Samar. Ah, oo nga, maraming ubihas sa Samar. Kasi yung ubihas, ang huli uhalis pala yun. Teka, baka pinaglaruan ng pusa yung wifi ko nahulog. Apat po sila lalaki dito. Ah, siguro nga kasi yung tatay ko dati, maraming mga kamag-anak sa iba't ibang lugar. Pinupuntahan namin yun nung maliliit pa kami, pero hindi na namin alam kung saan na ngayon. Naglalaroan yung wifi ko sa labas. Kailan ka mag-i-ilis Ay po. Mga pusa yun. Isang oras na ako guys. Salamat nga pala, magpapaalam na ako sa inyo. Salamat sa dumalo sa aking LSC animation. Eileen Hira and Ma'am, M7TV, M7TV Ninja, at sinatududong puga kanutoy ko. Salamat si Justin Ubehas. Salamat sa inyo sa pagtambay sa aking LS na pinaglalaruan yung wifi ko ng puso sa labas, nahulog na. Kala ko nasira. Kaya salamat sa inyo, lahat. Ako ay magpapaalam na. Medyo namamaos na rin ako. Thank you sa inyo lahat, guys. Good night. God bless. Thank you sa iyong pagpasyal sa akin. Ay, si KMGO pala. Thank you. Siguro ka mag-anak yung vlogger KMGO, yung yung babaeng kamang yan. Kamag-anak mo, ay dyan, kapitbahay ba kayo? Parang pareho yung Bye.
Salamat, ingat kayong lahat. God bless. Bye. Thank you.